Alright, yo, what's up, man? Good morning. And today, sa'yo dito karon na kay Kuhan ka na naman good may nakakaroon mali time check is already 5:08 in the morning. And mali Christmas party man naman ron. So sa'yo ta karon July mangod. And we're going to Tukuran, baby. So para to. Go give me. Sige, kita na lang tulo. Kita na lang tulo. Kuha mo tubig na yun. Oras. Hindi na sa mga. Alright guys. Sorry ba edit rin? Ay, kamu dua? Ang isda. Ang isda. Uy, ang isda. Ang isda, uy. Ang animal. Ang bingin na ha? A few moments later.
Di na naka-beach nga na ako sa grupo nga. Wala ka pala. Wala ka na beach, wala sa area, pero wala na pa na area. Timing kayo, magbulag sila, kadutin na lang. Oo, timing, magbulag sila, mag-beach out pa yun. Normal days, Parang ikaw rin nakabalong ang uyab mo. A few inches later. One eternity later. Kahit na malagog. Ano na mga laga? Sup? Oh! Angis ay. Hi, Dudong Max. Ha? A few moments later. Marupok na ay kuwan. Marupok na ay Oh, pupunta ka rin na. What's up, guys? Tiglaw mati, tiglaw. Adi pa dami na kaya pa. Okay lang mo dire. 1, 2, 3, go. Hey, what's up, guys? Ano bol? Ikaw may tig-video. So ayan guys, nito kami sa Tukuran Beach. Paloma Beach. Paloma Beach. Wig! Shout out sa family! Nalawa ko rin, wala ko kita. Ayaw lagi ko. Ay, may lagi diri ka na ako dito sa lalim. Layo. Pababaw, ganito. Ano ko ba kayo? Kailan mo sir niya? Wala ko ba sir niya? Ayaw ko ba Oh, eh, pagkatao, ano masasabi mo? Na mo kalaki ang daming ito. Black Lagom. Di na mo. Mau na gamit na. Kang bulag gamit. Bakit ang mula off lang mo? Ha? Oh yeah. Ano masasabi mo? Napakalaki lang. Napakalaki ng beach. Oh, swimmer sa Strata. Athletic man. Wow, tamang. Hapit ko na lang mo. Tinawag ko sa inyo. Tawag ko sa inyo. Ako gitawag. Yang.
Pero, hubas, kabalong lang. Hubas? Isa uga ma'am, isa uga. Ha? Isa uga. Ikaw, ha? Sir Jel, dili uga Sir Jel. Kunting basa. Ah, pwede ba? Yo, what's up, motherfucker? Ah, diyan na. Wala, diyan na. Tamaluya. Ay, vlogger na. Vlogger na namin ka. Ina ba? Vlogger ko, miss. Kaya pwede rin magpagkas akong content. Ina ba? Di. Ina ba? Ina ba? Ina, 50-50 na yung subscriber. 50K, 200K. 50K ka. Ababel, walang ababel. Wala ababel. Ako sa Marupok. Ato ba? Ina, 50-50. Babon, interview nga ba? Ina, 50-50 na akong subscriber, madam. Gumabol! L-O-V-E, gumabol! LOB. Please, pwede mo makuhan? Nalagay mga pangutanan ba? That's all good. Sana verify? On, on or off? Follow, Bilya? Let's go, chocolate. Habulin mo ako! Sir Mark! Habulin mo ako! Ikaw, vlogger na ka, di ba? Ala sila ang dagat daw blue. Oh. Yang ano ka rin, green talaga. Green malagi na, pero makatulog dito. Iwan sa buwa ko. Oh yeah. Oh yeah. Yo, what's up, motherfucker, man? Here, Laklagom. Oh my God. We're so happy, man. Come on. We are so happy, yo. What the fuck, man? Bro, tabayan, pangita, bro. Yeah, we. Diba? Compress mo guys. Anak. Lala. Uy, bata na, uy. What's up, guys? Loy, para sa inyo ah. Sana, focus siya tanan. Dapat pa, focus. Balag siya, wala ka focus ako ah. Lagi tayo hinanakit, ba? Lagi, ako. Strata niya ako mo to. Imbis mo sa kwarta, nagkuha sa kwarta, ngayon sa lula. Mukha ni, buwang kayo. Bila bayad. Kaya bayad ka kung taplan. Uy, gusto ka na.
Bantay ka Talong na, talong. Toy. Salain na! Kamay payat-piyat. Guys, nalulod ko! Payot, tabang ako. Isa na po. Kapalayo lang ka, Sir Jake. Ha? Mapagukod ka? Ganahan na pagukod. Sana Ako ni Sir Kini. Ha? Ako ni Sir Kini. Yung mag-desert na sila niya. Ako, ibigyo ka, ibigyo ka. Tuyo ka na, masaya ka. Kabalo mo lang eh, guys. Hindi ko kabalo mo lang eh, promise. Ay, stop out tayo guys sa ilang. Dito ka mo kaya? Stop out tayo dyan. Apa na ito? Subscribe lang. Okay, ka lang, Sir. Vlogger mo siya. Oh, Nad. Nad. Hi, Sir Nad. Nako ni sa tukuran. Ito ay masultan mo sa takuran bit. It's so nice, man. Nice, eh. Dagat din siya. Kano saan natin ang dagat? Sir. Abot lang ako, kanusta din ni Parat. Oo ba? Parat din sa daan, dahil easy, dahil easy. Kamu nga, sinusultan mo kung parat mo or tap. Vlogger ni siya. Anang... Kuya. Pila lang sa besto ni Korea. Sir, pangalan mo? Mary Jane Castanya. Mary Jane. Shout out kay Ma'am Mary Jane. Road to 129 subscribers. Bitaw. Uy, vlogger na kuya? Vlogger. Hi, Bibi. Say hi to my vlog. So, mga ito guys. Kadto kami naligo. Kay Boss Jay. Shout out sa iya kay Boss Jay. Kaligo ra gyud. Alag kadto ra kayo. Basta kinalingon ni. Tukuran. Kung nasulti mo Boss Jay, alo na di. Ayan ang mata. Tungod ka. Tungod ka, okay? Talo niyo mo, ha? Katong six? Hindi na legit. Ito pangalan nga to? Legend. Mary Jane? Wag yun naman siguro. God!